Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Sir Gian at ito po ang Numerology. So sa video ito, pag-usapan po natin ang statistics. No? Sa lesson 2 ng ating pinag-aaralan ngayon, no, sa mga students ko, nasa part 2 na tayo. No? So statistics, no? Ano nga ba ang mga meron dito? Ano yung mga dapat nating ma-encounter pa dito? Syempre, so magsisimula tayo sa lesson 1 natin, which is yung definition of statistics. Sa definition of statistics class, pag-aaralan natin yung nature of statistics. Meron din tayong pag-aaralan dyan na major areas of statistics at yung mga statistical terms. No? So, simulan natin siya sa definition of statistics. Pag sinabi natin yung statistics kasi class, it is a branch of mathematics, no, that deals with the scientific collection, organization, presentation, analysis, and interpretation of data. So, ibig sabihin, pag sinabi yan na you are collecting a data, mundo ng statistics. You are organizing through graphs, presenting, analysis, interpretation, at marami pa. No? Basta nakarelate siya sa gathering, no? Basta nakarelate po siya sa data. Okay? Now, pag-usapan natin ngayon yung nature of statistics. Pag sinabi kasi natin yung nature of statistics, eto yung mga sabihin nating mga madalas ginagawa sa statistics. Eto yung kapag pumasok ka sa mundo ng statistics, ano yung mga commonly na talagang ginagawa sa statistics. So, unahin natin yung collection of data. Pag sinabi po natin collection of data class, it refers to the process of obtaining information. When you say obtaining, you are collecting, you are recording. Pag nagre-record po tayo or nagko-collect tayo ng data, ito yung mga example ng interview. Kapag nag-i-interview ka sa ibang tao, if you are interviewing other person, that is a data gathering. Okay? Kasi kumukuha ka ng information dun sa tao na pwedeng makarelate sa iyong pinag-aaralan na statistical analysis. And then questionnaires, yung mga yung parang mga pamphlet or mga surveys yan. Mga tests, observation, registration, and experiments. Marami pang mga way of data gathering, no? Nagko-collect lang tayo ng data, no? If you are something, basta gumagawa ka or basta nagko-collect ka ng information from your respondent is the collection of data. Okay? Next, pag sinabi naman po natin organization of data, it refers to the ascertaining manner of presenting the data into tables, graphs, or charts, no? So that logical and statistical conclusions can be drawn from the collected measurements. Ano ibig sabihin po nito? When we say organization of data, pine-present na siya through tables, no? Sabi, through tables, no? So that is through tables, okay, through graphs, or charts. Pag sinabi nating mga tables class, ito yung mga statistical table, no? Yung pag-solve ng mean, ano yung table ng pag-solve ng mean, ng mga median and mode. So, yung mga graphs, meron tayong mga tinatawag na line graphs, no? Then, meron tayong tinatawag na bar graph, at meron tayong tinatawag na pie graph. Yan yung mga basic na graphs na meron lang naman commonly, no? Mga basics terms lang po tayo. Pag sinabi natin organization of data, wala pang computation. Kinakategorize mo pa lang siya based on the content of your questions, of your data collected. Ino-organize mo siya through graphs, through charts, and through tables. No? Basta makikita lang nila yon na present. Yung tulad nung nasa taas na nakikita ninyo, ito siya. Yan. Ang tawag dyan, organization of data. Kasi it represent it into graphs, tables, or charts. Okay? Now, next. Pag sinabi naman natin analysis of data, this is included the computations. Nagko-compute na po tayo dito at the same time nag-a-analyze na tayo. If we collect, then we organize, and then we are analyzed. Ano yung mga methods of solvings ang gagamitin natin para mapakita natin na reliable yung data natin? Unang-una, sabi, ano daw? Numerical description can be formulated. So, ibig sabihin, ano nga po ba yung mga madalas na sinusolving? No? So, pag sinabi natin analysis of data, computation process. Yan, para mas madali ninyo maintindihan. Computation process. Now, yan yung tinasabi na analysis of data. Ano yung mga example? Yung pag-compute mo ng mean, or yung average, yung median, na kung saan pinag-uusapan yung center or the middle quantity of the set of data. And then the mode is yung pinakamarami. No? At marami pa yan. Meron tayong tinatawag na variance at SD. So, yan yung mga madalas na ginagamit when it comes in analysis of data. You are computing. Okay?
Now, and then the last is we have the interpretation of data. So interpretation of data, it refers to the drawing of conclusions or inferences from the analyzed data. Pag nag-interpret ka, you are interpreting your own, you are predicting something based on the numbers. Kasi nag-compute ka na eh. Alam mo na yung mean, na-compute mo na yung average scores. Ngayon, i-analyze mo na lang or i-interpret mo na lang bakit kaya ganun yung average. Saan siya nagkamali, ano yung naging problema, di ba? Ngayon, makikita din natin doon sa interpretation of data yung paano mo siya naobserbahan, paano mo naobserbahan yung numbers or yung mga result ng data na nakolekta mo. Okay? Yan. So, I hope na sana may natutunan kayo ulit, no? So, may natutunan kayo sa ating munting video. So, ulitin ko po, kapag po nature of statistics, meron tayong tinatawag na collection, organization, or pag-organize, organization, or then analysis, or yung pag-compute, at yung interpretation, no? So, para madali nyo siyang para mas madali nyo po siyang maintindihan is COI, collection, organize, analysis, and interpretation. Okay, maraming salamat po. Ako po si Sir Gian. Ako po yung nagsasabi sa inyo ng isang makasaysayang goodbye and bless you.